Galaw ng Bagyong Betty, bagyang bumilis ayon sa Pag-asa. Tutukan sa report. Mula sa napakabagal na kilos nito kahapon, bagyang bumilis na ang galaw ng Bagyong Betty. Huli itong namataan sa layong 375 kilometers east ng Itbayat, Batanes at kumikilos pa northeast sa bilis na 10 kilometers per hour. Ayon sa Pag-asa, posibleng bukas ng gabi o Biyernes ng umaga ito lumabas ng Philippine Area of Responsibility. Base sa latest bulletin ng Pag-asa, nakataas pa rin ang signal number 2 sa Batanes. Signal number 1 naman sa northeastern portion ng Isabela, Apayao at Cagayan, kabilang ang Babuyan Islands. Bukod sa Bagyong Betty, magpapaulan din ang hanging habagat sa iba pang bahagi ng bansa. Base sa datos ng Metro Weather, may pag-ulan sa Ilocos Provinces, Abra, La Union, Benguet, Batanes at Babuyan Islands, Pangasinan, Zambales, Mountain Province at Cagayan. May matitinding ulan sa ilang lugar kaya maging handa sa posibleng baha o pagguho ng lupa. Posible rin ang ulan sa iba pang bahagi ng Luzon, pati sa Visayas at Mindanao. Dahil sa pinagsamang epekto ng Bagyong Betty at habagat, magiging maalon at delikadong pumalaot sa ilang baybayin ng Luzon at Visayas. Joanne Punsoy, One North Central Luzon.